Maligayang pagdating sa mga DIY ideas! Ngayon ay gagawa tayo ng isang double loop round scarf sa isang napakagandang zigzag pattern. Ayan, gamit ang puff stitch or cluster. So, itong scarf ay medyo elastic ito. Ayan, makikita ninyong nai-stretch ito ng konti at in between ng mga clusters ay ang mga butas. So, pero pag isuot ito ay nagbibigay ng init tuwing taglamig. So, ang gamit kong yarn ay ombre na pink. So, papakita ko sa inyo. Ang ating yarn, ito ay 200 grams, approximately 800 meters. So, ayan. Ito, kailangan natin ay size 4 na hook at ito ay 70% polyacryl, 30% wool. So, mag-start tayo dito sa gitna. Makikita ninyo na meron itong nag-iiba ang kulay na to. So, from the start, ito yung napaka-light na kulay at meron itong 4 na strands. Ayan. Ayan, may 4 na strands yung ating yarn. At ang kulay nito from light pink, nagiging darker pink ito. Unti-unting nagiging dark yung kanyang pagka-pink. So, ang simula ng ating project na ito ay isang knot. So, make a knot and then gumawa ng 40 chain stitches. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, eto na yung 40 o 40 chain stitches. Ganito kalawak yung magiging scarf natin. And then, magdagdag tayo ng 2 pang chain stitches. Ayan, yung 2 chain stitches. And then, pabalik tayo dito sa kabilang dulo. So, ayan, yung 2 chain stitches, mag-skip tayo ng 3. So, dito tayo, 1, 2, 3. Tapos, dito sa pang-4 na butas, natin ipasok yung ating hook. So, yarn over, and then kumuha ng yarn. So, ngayon, may 4 na loops. Ayan, may 6 loops tayo sa ating hook. At ngayon, may 8 loops na tayo. So, kumuha ng yarn, pull through sa lahat ng 8 loops, and then gumawa ng isang chain stitch. Ganito ang itsura ng ating first cluster. Ayan. So, maraming yarn talagang naiipon yung cluster natin. Then, yung next ay mag-skip tayo ng isang butas at dun tayo sa kasunod na butas, gumawa ng next cluster. So, ayan. May 2 loops and then 4, 6, 8. So, may 8 loops na ngayon and then i-gather ito lahat at gumawa ng chain stitch. Okay. So, mag-skip ulit tayo ng isang space. So, yung kasunod na space tayo, gagawa ng cluster. Ayan, 4, 6, 8 loops. Pagkatapos ay pull through yung yarn at isang chain stitch. Ayan. So, meron na tayong 3 na clusters. So, itutuloy ko ito hanggang sa marating ang dulo. Eto, tapos na ang aking first row. So, gagawin na natin yung second row. Gagawa tayo ng 2 chain stitches. 1, 2, and then, i-turn over ito. At dito, sa space na ito, dito natin gagawin ang ating unang cluster for second row. Okay, so, kuha ng yarn. So, may 2
loops, and then yarn over at kumuha. So, 6, 8. Ngayon, i-gather ang 8 loops and then chain stitch. Okay, so eto na ngayon ang itsura nito. So, para na itong nagsi-zigzag ang ating mga clusters. So, to the next one, ipasok yung ating hook sa next na space. So, the same pattern na paulit-ulit. Kaya, ipagpatuloy natin ang paggantsilyo. So, eto may 8 loops na tayo. At close it with the chain stitch. So, tuloy-tuloy lang ang paggantsilyo hanggang sa makarating tayo sa dulo. At ipapakita ko sa inyo ito maya-maya. Okay, eto, malapit ko nang matapos yung second row. Tignan ninyo ang mga clusters na nagawa ko at andito yung pinakahuling stitch natin sa row na ito. So, ipasok lang ang hook sa side na ito at kumuha ng yarn. Okay, and then yarn over at kumuha uli ng yarn. Yarn over at kumuha ng yarn. So, dapat may 8 loops tayo bago natin i-close ang cluster. Ayan. At chain stitch. So, eto na ngayon ang ating second row. So, kailangan lang nating ipagpatuloy ito. Paulit-ulit yung ating pattern. So, gagawa tayo ng 2 chain stitches. Ayan. At i-turn over ito. At ipagpatuloy ang paggantsilyo. So, andito na yung scarf. Di pa ito tapos. So, medyo half pa lang ito sa gagawin natin. Pero gusto kong ipakita sa inyo yung pag-change ng kulay ng ating yarn. Andito yung start ng scarf. At makikita ninyong light na light pa ang yarn dito. Pero dito naman, makikita ninyong unti-unting nag-change na yung kulay hanggang dito sa kung saan ako huminto. Ito na lang yung natirang yarn. Marami pa actually. So, yeah. Dito ako banda huminto sa paggantsilyo. Medyo dark pink na ang kulay ng yarn natin dito. So, ayan yung ating mga clusters. So, babalik ako maya-maya para maipakita ko sa inyo ang buong scarf. Ipapakita ko kung paano mag-connect yung first and last rows natin. So, eto mga beshi, malapit nang matapos ang scarf natin. Ito na lang ang natirang yarn natin. Ayan, konting-konti na lang ito. So, actually, tapos na itong scarf. Ang gagawin na lang natin ay i-connect yung first at last rows na ginantsilyo natin para maging round or loop ito. So, makikita ninyo, light pink ang simula nito. At unti-unti itong nagiging dark pink. Ayan, yung pagka-pink niya at napaka-dark na pink na dito. So, ang ganda ng kulay nitong scarf natin. Okay. So, ngayon ay i-connect natin yung ating 2 ends. Yung simula at itong last row natin. Okay. So, dito na yung last stitch ko. Itapat ang magkabilang dulo na ganito. Ayan. And then, so, kailangang siguraduhin magkatapat yung mga clusters natin. And then, kumuha ng yarn at ipasok ito fully sa loop. So, parang chain stitch ito. Okay? So, ayan yung clusters. Punta tayo sa next na butas. So,
So, kumuha ng yarn at completely pull through sa nag-iisang loop na nasa hook. Parang chain stitch lang talaga ito. So, ayan. Kuha ng yarn and then pull through. Okay? So, i-continue ang paggawa nito hanggang sa marating ang dulo. Okay? So, dito ipasok yung hook. Ayan, kumuha ng yarn at pull through. So, ayan yung itsura ng chain stitch natin. Okay, so ganito na ang itsura ng ating scarf. Ito yung dinugtong natin na ends. Ayan. And then, putulin na natin yung extra na yarn. At gumawa ng knot dito para di na matatanggal yung mga stitches natin. So, itago na lang, pwede natin ipasok yung mga extra yarn dito sa ating mga clusters. Ayan. At, ayan, yung complete na scarf natin. So, itong part na ito, pwede itong baliktarin o ilagay pa ilalim para di makita yung pagdugtong ng mga ends. Okay? So, ayan. Ito yung scarf natin. Ito uli ay ombre na pink. So, ito yung kulay. Ito ay gawa sa 200 gram yarn. So, approximately 800 meters. So, sana ay may natutunan kayo sa videong ito at bigyan kami ng thumbs up. Pwede nyo ring isulat ang inyong komento sa ibaba at mag-subscribe sa aming channel. So, hanggang sa muli! Magkita-kita ulit tayo sa susunod kong mga videos. Paalam!